Hello mga mamamayan, good morning po sa inyong lahat. Nandito tayo ngayon sa hapon na to dahil mayroong recipe na ituturo sa atin ang ating bisita na si Mama Yeps. Mama Yeps, pasok! Gagawa po tayo ngayon ng mango float. Ito na po yung ating mga sangkap na gagamitin. Una-una, itong ating mangga na hinog. Hiniwa ko ng maninipis. Sunod naman, ito yung graham na gagamitin natin. Tapos, all-purpose cream or table cream. And then, condensed milk. At saka itong crushed graham na ilalagay natin sa ibabaw. Ayan na po ang lahat ng ating mga sangkap na gagamitin. Una po natin gagawin ay paghahalu-haluin natin itong ating all-purpose cream at saka yung condensed milk. Ang ginawa ko pala dito ay nilagay ko muna siya sa freezer para hindi masyadong malapnaw pag ginamit mo na. Ng mga 1 oras lang. Yan, isunod natin yung ating condensed milk. Ayan na po mga mamamayang ang pinaghahalo-halong mga ingredients sa ating mango float. At saka ito na ang lalagyan. Ayan, una po natin gagawin, ilalagay natin tong ating graham dito sa ating lalagyan. Ayan. Ito yung pinaka-base natin, ang graham sa ilalim. Ayan, i-file mo lang siyang ganyan. Ayan, siguraduhin mong nalagyan mo lahat sa ilalim. Ayan, isunod po natin yung ating pinaghalong all-purpose cream at saka yung condense sa ibabaw. Ngayon naman, ilalagay na natin itong ating hiniwa na mangga. Yan.
Ngayon, lagyan na naman natin ng pinaghalong all-purpose cream at saka condensed milk. Yan is. Sunod naman, ilagay na naman natin itong ating graham. Ganun lang po yung proseso na gagawin natin. Paulit-ulit lang po hanggang matapos po lahat. Depende po sa iyo kung ilang layer yung gagawin mo. Ayan po mga mamamayan, paulit-ulit lang po. Ayan na po mga mamamayang ang ating last na layer ng ating mango float. Tignan nyo pong mabuti at sana po'y masundan nyo ito ang ating paggawa. Ayan po yung last natin na krema sa ating mango float. Katapos po ay lagyan nyo ng mga dinurog-durog na grahams. Yan. Ganyan po. Parang natatakam na ako mga mamamayan sa lasa nitong ating graham kasi sa mango float pala at saka graham. Ang bango-bango kasi. Ayan na. Ayan na po mga mamamayang ang ating mango float at pagkatapos po ilalagay lang po natin ito sa refrigerator ng overnight at nagpapasalamat po ako sa ating bisita ngayon na si Mama Yeps. Mama Yeps, maraming salamat po sa iyong pagbisita dito sa ating show or sa channel ko.
Thank you, Mama Yeps. Walang anuman. Ayan na po mga mamamayan, sana po nakuha nyo ang reseping ito ng mango float ni Mama Yeps. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!